Maraming inventor ang tumatak sa kasaysayan tulad ng nauna nating naitampok na si Thomas Alva Edison na mapagsanggang ngayon ay ginagamit pa rin natin ang kanyang imbensyon. Kung gusto nyo mapanood ang video tungkol kay Thomas Alva Edison, iiwan ko ang link sa description para mas mabilis nyo mahanap. Marahil marami sa inyo na pinapanood ang videong ito gamit ang inyong cellphone. At alam naman natin na ang cellphone ay nagmula sa telephone. Pero ang telephone ay nagmula o imbensyon ni Alexander Graham Bell. Sino nga ba si Alexander Graham Bell? Yan ang aalamin natin ngayon. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin mo na ang subscribe button, ilike ang videong ito at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Simulan na natin. Si Alexander Graham Bell ay isang scientist, engineer at inventor. Siya ay sinilang sa Edinburgh, rehiyon ng Scotland sa United Kingdom, noong March 3, 1847. Siya ay anak nila Professor Melville Bell, isang phonetician, at Eliza Grace Bell. May dalawang kapatid si Alexander, ito ay sila Melville James Bell at Edward Charles Bell. Si Alexander ay sinilang na may pangalang Alexander Bell. Wala itong middle name, ngunit ninais niya magkaroon ng middle name tulad ng dalawa niyang kapatid. Kaya noong pagsapit niya ng 10th kaarawan ay hiniling niya sa kanyang ama na maglagay ito ng middle name sa kanyang pangalan tulad ng sa kanyang mga kapatid. Kaya sa pagsapit niya ng 11th kaarawan, ito ay tinupad ng kanyang ama. Pinahintulutan siyang gamitin ng Graham para sa kanyang middle name upang pagbibigay respeto sa isang Canadian na ginagamot ng kanyang ama na naging malapit na kaibigan ng pamilya ni Alexander. Bata pa lamang si Alexander ay nakitaan na ito ng hilig sa sound technology. Isa sa sinisilip na dahilan ng pagkahilig nito sa sound technology ay dahil sa kapansanan ng kanyang ina. Dumadanas ito ng pagkawala ng pangdinig. Masasabing hindi magaling sa akademya si Alexander. Ngunit kalakip nito na sa murang edad pa lamang ay marunong na itong magbutingting ng mga gamit. Sadyang likas sa kanya ang pagiging henyo sa larangan ng paglikha. Bata pa lamang siya ay napatunayan niya na ito. Noong 12 anyos pa lamang si Alexander ay nakalikha na ito ng isang makina na makakatulong upang mapabilis ang paghihiwalay ng butil ng trigo sa ipan nito. Eksperto sa linguistika ang kanyang ama, kaya hindi nakakapagtaka na sa edad na 16 ay nag-aral ito ng mga mechanics sa pagsasalita. Taong 1817 noong lumipat siya at ang kanyang pamilya sa Canada at kalaunan ay sa Estados Unidos kung saan magiging isang naturalisadong mamamayan sila. Naging professor of speech si Alexander at dito niya sinimula ng paggawa ng isang device na makakatulong sa paghahatid ng isang mensahe gamit lamang ang boses at wire. Ang naging kapartner niya sa pagdevelop sa nasabing device ay si Thomas Watson. Naging katunggali niya si Antonio Meucci at Eliza Gray. At noong karawan niya taong 1876 ay matagumpay niyang natapos ang kanyang imbensyon. Noong March 7, 1976 ay nabigyan siya ng patent right sa kanyang imbensyon. At noong sumunod na araw ay formal niyang sinubukan ang kanyang wired telephone. At ang kauna-unang mensaheng ipinadala niya gamit ang wired telephone ay ang "Mr. Watson, come here, I want you." Pero nagkaroon ng kontrobersyal ang nasabing imbensyon. Inakusahan si Alexander na kinuha niya ang nasabing imbensyon kina Meucci at Gray. Sinasabi nila na sila ang unang nakaimbento ng nasabing prototype ng telephone. Umabot ang akusasyon hanggang sa korte. Sa katunayan ay umabot sa 500 ang reklamo laban kay Alexander, ngunit hindi ito napatunayan. Dahil napawalang bisa ang mga kaso laban kay Alexander, napatunayan na siya ang nagmamay-ari ng imbensyon na wired telephone. Tinatag niya ang kauna-unang kumpanya ng telephone sa buong mundo. Ito ang Bell Telephone Company na nangasiwa sa paglatag ng mga kauna-unang telephone wires. Taong 1915, sinimulan ni Alexander ang kauna-unang transcontinental na komunikasyon ng telephone mula sa New York hanggang sa San Francisco sa Amerika. Bukod sa pagiging isang inventor, isa rin taga-suporta ng eugenics si Alexander na naniniwala na dapat kontrolin ng tao ang human breeding para makontrol ang birth defect at mga magiging kapansanan ng mga bata. Hindi lamang nagtatapos sa telephone ang mga imbensyon ni Alexander dahil nakapag-imbento pa siya ng phonograph, mas mabilis na hydrofoil machine, graphophone, at metal detector.
Sa edad na 75, pumanaw si Alexander Graham Bell noong August 2, 1922 sa Nova Scotia, Canada.